Yuko ang ulo mo. Yun. Ito. Yan. Sige. Hinga tayo po. Exhale. Okay. Oh, nice. Kamusta? Okay, nice na. Hinga. Exhale. Medyo masikip ng konti. Kabila naman. Ikot natin ito. Yun, yuko ang ulo. Yun, hinga. Down. Nagutok talaga ito. Diba? Tumutunog, ha? Nagutok talaga siya. Nagutok talaga. Sige. Hinga. Down. Uy! Si ate, natawa pa nga na. Sa kamay ko po, ibaba ang siko. Yan. Hawak sa kamay. Yan. Tapos ipit. Yan. Ipit lang. Medyo matigas ito, Okay.